Kami ngayon sa Monster Village. Monster Village pala, ano siya, Japanese style. Pero hotel siya, then madami siyang nasa dito sa labas na area.嘿，好吃。山药芋头，请你来，这个好吃啊！要一盒还是2盒？好的，山药芋，来炒来。熬夜睡眠不足，这个可以多吃啊哈，那个好吃。妹妹来，快加一炒，这个。 Tikman daw natin. Masarap. 重哦，好吃。nice。 Sarap. Try mo. 这一盒综合咯，爱炒啊，睡眠不足啦，那个可以多吃，消暑解热，不会长痘痘。最后了，明天休息了，明天没有时间过来。 Bumili kami ng Lucky. Dito ata niluto yung ano nila. Bopa.
Ganun lang pala siya. Oh. Ang galing. So, ayan na guys. Ayan na yung order namin. 60 yata. Nag-aantay kami ng binili naming pagkain para diretso na. Kasi doon sa sa hotel walang masyadong masarap na pagkain. Dito marami ka talagang pagpipilian. Ayan. Ayan na yung namin. Ayan. Oo. Oo. Ayan nga siya, magpe-perform sila. Ayan, oh. Ayan. Ayan, magpe-perform sila. Ayan guys, meron magpe-perform dito mamaya. Ayan siya guys. Maraming nagsa-stop over dito. May hotel din dito pero kami nag-hotel sa loob ng ice cream. Ay, ang ganda siya. Tayo. Meron silang ice cream. Ha? Diyan. Ayan dyan. 45 tsaka may 80 din. So, bibili kami ng ice cream. Ang cute ng ice cream. Ayan, oh. Black tsaka green. Meow. Hindi siya siguro. Hindi natin alam. Iyangga. Ayangga. Yeah. Yan guys. Ang ganda. Oh, meron siya nga. Ito siya. 45. Wait lang ha. Ano siya? 45 pag isang piraso lang yung bilhin mo. Tapos pag dalawa, 80 pesos. So makasave ka ng 10 pesos. At 10 NT. So 45 NT siya pag isang piraso lang yung bibilhin mo. Then 80 NT pag dalawa. So nakasave ka ng 10. Yan guys. Excuse sa mask ko kasi naglalakad na kami paano. So ito yun guys ha. Babalik na kami ng hotel. So guys, bye bye.